Pangalawang dasal, 7-1.
Malaya ang pagbayad ko. Makanya na din doon. Sa pinag natin, 120. Ito pa din yun. Kulang yung price. Wait, meron pa. Magsumalay na ba? Walang din sa kasi kulang yung alam di tang. Last schedule. Ang balak sa amin sundo kayo. Bigyan na. Ako sa Manila. Luwi ka ba? Tsaka yan mo. Sana ka. Sana.
Pangasinan, tapos sa kanina. Lakan ka, ikakat sa ikarat. Louis ka na. Kaya kayo na, kayo na.